Hi everyone! Nandito kami, umagang-umaga at nagkatitolinin. Ayun doon, nandun na siya. At ngayon, may napansin ako yung binidyohan ko nung isang gabi, kung maalala nyo, sa McDonald's. My God, nandito na naman. Siya ba yan? Siya mismo. Ayan, nakadapa. Ayun, siya. Oh, may gulay. Ano, very fun. Kaya ako tabarito yung mga yan. Baka hindi. Hindi. Pero sinasabi yung doon sila nakatira sa terminal. Dili taga. Oh, oh, tinuro ako. Oh. Tinuro ako, my God. Dili Oh taga my dito God. yan mga yan. Dili taga dire. Ano ba yan? Ba okay pag-araw doon sa eskwelahan. Pagkagabi dyan sa McDonald's. Ha? Maraming bibigyan ng mga estudyante dyan. Maraming dumadaan dyan eh. Pati yung mga nasa ospital. Pero teka muna, bakit yung mga parents hinahayaan ano? Anong nararapat magawa doon ha? DPWH. Ano ginagawa nila? DPWH dapat no? Oo. Anong gagawin sa mga batang gano'n? Ewan ko. Oh my God, nakakalat lang doon. Doon na nakahiga sa simento. O kaya yan, sa tingin ko may mga parents, bakit nakakabihis Ano naman? ba yan? Jamon o lang? Okay naman ang damit. Doon tayo sa palengke. Bili tayo ng fruits and gulay. Diyos ko, umuulan. Paano yan? Ambon. Ulan. Palit kog sayotes para sa halang-halang. Maghalang-halang takaroon ba mga kachits para masarap ang ulam. Yung bag meron ako dala dito. Ayan. Yung sa SLR. Ha? Halika na. Umulan na eh. Teka. Yan. Hindi natin ipapansin yung pagkuha natin dito. Dahil products. Pagpili kilo ani. Ha? Dili pa? Sa oras ah. Wala, dugaya. Kagaya na good ko ani kanira. Dili pwede. Kalamansi po unta oh. Kaya nga. Kaya nga napay patata. 11:30 pa. Ay! Di pa pwede? Bawal pa doon. 11:30 pa. Tanghalian pa. Diyos ko, ang tagal. Pabili ako dito ng... Dito kaya ano ba? Kung meron dyan. Saan ba yung suki ko isa? Dito ba yun? Dito tayo sa loob? Tulaso? Tulaso? Ha? My God. Yun lang. Yun lang ang ano, sabi, ang basa. Ang bibilhin natin. Hanap ko na lang. Sir, ayan ma'am. Kumito yung ano ang pagpasta. Pili ka nga nito. Ayan ba yan? Ma'am. Ha? Ganyan. Ito? Patayin mo tayo? Mariya. Patay na lang. Oo. Patayin mo. PAT yung pusil. Patay man lahat. Ano saan lang eh? Pandawan ma'am. Pandawan? Pandawan. Okay lang. Ito ma'am. Saan man yung isda eh? Saan niya siya? Tangig eh. Ginaw. Malasuki. Sarap ikilaw. Uy, may tangigi doon.
Gusto mo? Magkano yan? 20 raw ang kilo. Alam, bukat po. Nagdugod. Taga Qatar? Ma'am. Qatar? Kandijay. Hindi. Qatar man. Sakto ba yung timbangan Kandijay. mo? Man, oy. Saan ang pagluto? Prito lang siguro. No? Pandawan daw. Pandawan. Pandawan? Sa oy. Darasan. Wala po tambak ko ha. Ha? Lami ba na? Ada makikita ka dito. Tuwag ka sa YouTube. Kesa pa nila. Sarap? May tangigi siya. Oh. Ate ma'am. Tangiti ma'am. Ha? Ano nga man eh? Ano, wala lagi iko. Ay, ito ba nga naman? Wala, walang iko. Ayaw yan. Iko gamay lang. Yung born na ganyan. Meron kayo. Pila kilo? Ayaw lang, may ikubo sa turne. 450. Kuhan, betagad. Kasabot para mo. Then lang nakapalit na ganyan. Ah, nakapalit? Kaso mga. Oh, yun Ano na? Green? Green na green. Paano magampo ba nangita og sugba? Pwede na sugba, di ba? Unsa may ato? Oh, 220 po diri. Rumbo. 220. Mas grabe ito, nagbagati kulit. My God. Ang lilit ng normal, 250. May kuha na tayo. Oh my God, ang liit. Hindi na rin. Ang bawa ka, may buko. Ha? Ang bawa ka, may buko. Ani? Ilan yun? Wow. Shell. Kapilan? Oh, 60. Pagpuk man. Yung gagmay. Ano? Rombo. Sa Italian, parombo ang pangalan niya. Ilan kilo ka naman? 220. Bale, 1.7. Kuha na ba lang? Ha? 7. Ito, merlutso. Merlutso yan, oh. Yung lemon, lemon at olive oil. Merlutso. Ano ba? Mahalan. 220. Mahal lagi ba, no? Tapaang ka ba na? Peswasi do. Sa kilo. Suwasi, 120. Sa kilo na na. Tanan. 20 na tanan. Bago pa. Meron. Kunti lang daw. O ikaw, anong gusto mo? Ha? Ha? Pang prito. Ganon. Wala. Sige, pili. Ano po ito? Ganito ba? Sabot. Kung saan yung palito na ni. Suka sabot. Kung saan. Suwasi. Suwasi. Wala pala. Hindi na diyan. Wala po kapansin. Tanawan ninyo mga guys. Very good girl. Negosyante bata pa. Say nga ni mo, Day. Ha? Junel. Gustahan tanan diris kalibutan, Day. Hello. Si Junel. Okay. Okay na?
100 ngayon yung ano kilo. Pa na ito mahurot ako. Ipalit, no? Next time. Nagkan kayo. Ha? Ito ka lang, may sana. Ha? Ano kaya? Uy, may Ferrari dumadaan. May Ferrari dumadaan. Okay. Gulay. Yung gulay. Gulay. Oh, may gulay. Bili akong gulay. Oh, bili ka na. Doon, banda. Gulay. And then, mura ni Bombay ni mo? Oo, ano yung lain? Oh, tagpili kilo. Ako na lang kwaon tanan naman nahurot na. Wow. Mga dagko mas sibuyas ako napalit ron. And then kamatis food. Palit ko kamatis. Palihog suwat ha. Isuwat? Oh, smile ko na be. Smile ko na be. Smile ko na be kay ibutan ka na ako sa online. Ang ganda ng kamatis niya, oh. Gagawa akong salad. Over. Gusto ko yung hinog. Ayan. Kani pong kamatis. O, tagaipod ka, oh. Kuha ko pichay. Dugay na wa ito makagulay. Pichay. Bukan lang ako diri ha. Okay. Gulay diri. Saan ko niya gusto? Kompleto siya. Pamayngan. Yolis General. Ang ganda ng gulay niya. At saka, ang arrangement, I love it. Ganda ng arrangement ng tindahan niya. Very neat. Nice kaayo ang arrangement niya. Bili tayo nito. Kasi gawa ako ng... Ayan siya, oh. Seryoso lang. Jadi guys. And then wapoy kuan. May samok. Very nice. I love it. I love it. Diya pa'y ahos, diya pa'y pichay, diya pa'y kamatis. Hmm? And sili, naana. Magluto po halang-halang. Yeah, mga ko siyang arrangement. Pilay kilo sa imong patata? 100. Oh, tanawa, 100 ray ang patatas, oh. Okay kay ang pricing. Masuki na gyud ko niya. Na, tanawa? I love it. I love patatas. Yan, patatas. Need namin to. Masuki na gyud ko niya ron. Apa yun? Wala ko itong suki na akong blingit. Sa inyo, sa inyo. Oo, pero dili siya mag... Oh, na, ay. Salamat. Diri na gyud ko mapalit na. Oh, magkuha ko. Kaya ako ni pagagad. Hindi na ko manhin. Ani na lang yun ko. Yes. Isa. Okay ba? Dalawa. Okay, dalawa. Isang maliit, isang malaki. Okay. Bihon para sa bami na to. Okay. I will be sharing with you guys when I cook. You know. Oh, I'm happy na nakadiscover ko og suki. Ayan. Mabait pa, okay pa presyo, hipos pa kayo. Tingnan yun pa kanunay, no? And then saging food. Kasi ang suki ko sa labas, kaya lang, 11:30 pa sila magbukas, kaya buti na lang. Blessing in disguise. Kani doon? Kani oh. Pwede mo kuhani? Bali o. Balik 30 doon. Kompleto ko na ang gulay ko. Then banana. Then calamansi. Then I will be going to
Island City Mall for the groceries as usual, and then I have to buy the chicken in ICM chicken for the halang-halang. Ayan. Complete na siya. Nagdagdag siya ng aking nyug. Saan natin nga ni bro? Jan. Jan! Si Jan Mandini. Pangalan ng wow, fresh na siya sa coconut. Wow. Ang ganda. Wow. Hindi ka naman, oy. Kaginana, oy. Kung bata-bata pa, negosyante. Ano yung ngalan sa inyong gusto, Johnny? Ano ni? Malapit lang sila sa isdaan, gano'n. Lapit-lapit. At ito, ano nabili mo? Ulo ng mamsab. Saan? Ulo. Ayan? Magkano ang mamsa nila? Ano, ang kilo ay ano? Meron pa sa bahay. Mamsa? Meron, yung mamsa yung body niya. Yung Hindi, ulo ito. Ulo. Okay. Sarap sabaw yan. Kangkong. Bumili ako ng kamote pero iba yun. Kangkong. Dagdagan natin. Ito. Dahon ng kangkong. Isa lang? Oo, okay na isa. Isa lang. Tapos may kamatis na. Okay na. Ginger, garlic, and onion. Ito ba? Makaputol ng kamot. Oy! Oh my God. Dahan-dahan. Hinay-hinay. Kung gusto niyo mo ari, diri ra oh. Dali ra kaayo tulon kay nara diri sa tupad aning unsa ni opisina? Opisina ni diyan. Makadungog. Ano masamat bantingali. Kani ba? Unsa man ni opisina? Murag opisina no? Yung parteng pinakasakit ang pagbabayad. Lami kayo mamunit, lami mamili, lami magpatimbang. Ang pagbabayad medyo i-apil, wa pa na ma-apil. Okay. Yapay kangkong dyan. Yan. Grabe lagi. Okay na akong ruby. Okay, yan na eh. Tama na niya. Ayan. May turon kamuti daw. Nagtitinda ng turon kamuti yun. At least, tapos na. Let's go home. Tapos na pamimili. Ang prutas na binili ko is banana lang naman. Kasi bibili ako ng apples. Yun ang gusto kong kainin ng mga anak ko. Saka oranges. Dito naman, marami silang oranges. Dito ako bumibili. Dahil mura-mura and then maganda. Kaya lang, hindi po pwede. Hindi pa rin pwede. Pwede na doon oh. Teka, punta tayo doon. Bumili siyang rambutan guys. Meron na namang rambutan. Ang dami ngayong products dito. Grabe. Ang dami nagsidatingan. Di pa nga kompleto yung pag-display nila. Grabe, matutuwa ka sa pag-shopping kung marami ng pinano. Ang sarap mag-shopping ng mga fresh produces galing sa iba't ibang provinces and galing sa iba't ibang towns. Grabe, kaya na umuulan. Ayan, rambutan. Wow, ganda. Ganda no? Ganda guys oh. You see this? Wow. Hindi mo close up. Bakit din? Ayan siya oh. Very makintab. Kain tayo guys. Ang sarap.
Yummy. Mm. Mm. Ang laman niya, ganda ng laman ba? Oh, see this? Oh, yum yum. Para pusa. Yum yum. Nanyo naman yan ang gada-drive. Magaling pumili ng prutas. Sa pilian, guys. Expert yan. Kasi, Expert. sarap kumain. Tingnan mo pagdadrive. Opo. Ang kawawa naman. Beep beep. Dito na naman kami sa Island City Mall. Island Chic Chic Mall. Pasensya, dito kami nakatira guys. Kaya dito kami, ito ang SM dito. Ayun na nga, wala nang iba guys. Okay na yan? Oh, yan. Ito di ay. Ay, may mangga. Okay, okay na. Ay, nako, sa pagkain nga naman, kailangan talaga. Kung hindi mo naman asikasuhin ang pamimili ng pagkain, kasi minsan, sa lifestyle namin, yung bigla-bigla ang lakad, kailangan ng mga bata ang food. Kaya kailangan kumpletuhin. Kaya siguro nagtataka kayo, bakit naman bili ng pagkain itong mga ito. Kasi, wala namang mabilihan doon sa malapit sa amin. Gusto ko naman fresh foods ang kainin ng mga bata. That's why kinukumpleto ko na guys. Yun yung isa oh. Ewan ko anong pinipili niyan. Prosciutto na naman siguro. Pastrami. Ako naman, case ko naman, gusto ko yung apples. Ang pinipili ko sa apples guys, ay yung mapula-pula. Yun, mapula-pula. Saan ba dito mapula ha? Dito. Ito, mapula ito. Ayan. See this? Mapula. 2 pack lang. Yan ang pinipili ko pag ako'y namili. Yung pula. Ayan. See this? Okay. Let's continue guys. Parmigiano Reggiano. Kumuha ka. Diyos ko, namimiss niya. Parmigiano Reggiano daw. Meron kami sa bahay, pero yung Philippine made, yung craft. Okay na? At saka meron sila nito tofu oh. Tofu na ito. Ha? Love this tofu. Yan. Oh, sarap. Sarap, hindi pa nga naluto. Tsaka na lang, meron pa akong 2 balot sa bahay. Ito yung binili ko, ganito. Okay na? Let's go. Ano yung kinuha mo? Mortadella? Saka prosciutto? Grabe ito. Ang hilig sa ganyan. Palibhasa doon kasi nagtrabaho yan sa mga ganyan ang mga tinda niya noong nasa Roma. That is why. Wala akong butter. May butter. And then, tama na yung isa. Mozzarella. Dito, Watkins mo, okay na? Bumili ako nito, try natin. Ayan. Jelly Gaita. With vitamin C man, kaya that's nice. Strawberry flavor. At wala yung dito. May sparkling dito with flavor eh. Gusto ng mga bata. Oy. Anyari, bakit wala? Ay, meron na dito yung binili namin sa SNR. Ito na, meron na. Ayan na, meron na oh. Teka muna yung wala sila yung binili natin. Ay, to. Ay, kukunti na, papoy. Ay, marami. Ito pineapple, tapos ito apple. Pineapple lang. Wow, Bauducco. 61.95. Ilang grams? Sa December mag-expire.
Panettone na maliit. Ang cute. Panettone. Ganda, no? Wala. Kay mas gamay man. Mas dako man na nya lapad. Mas dako makuha. Kaya Oh. May araw na, kanina umuulan. Good for 2 to 3 days na pagkain. Max. 2 to 3 days lang, dami. Takaw naman. Hindi kasi matakaw talaga kami sa fruits, that's why. Itong oranges ay mura doon, kaya bumili ako. Napakarami kasi magaling kumain tong mga bata ng ganito. Pero maganda naman kasi ang isa 15 ang isa, pero magaganda. Kita mo naman, mabigat. Nabibigat guys, may juice talaga. Dami kong binili. Tapos, 4 na lemon. Kasi magawa ako ng yung cucumber with lemon na mainom. Yan. Gusto natin healthy tayo. That's why. Healthy foods. Healthy foods. Ayan. Pero lahat ng sobra, hindi tama. Yun ang nasasabi ko. 4 lang na lemon. Kasi meron pa sa rep. Okay. Tapos mango. Tapos merong 5 pala na lemon. Tapos meron ding rambutan. Ayan. Sabi ko nga sa kanya, isang kaon sana. Kulang yan. And then, meron ding mango. Ripe mango. Masarap to, matamis. Pero wala na yung sinasabi ng suki kong taga-Qatar na Qatar Mandawis na mango, ubos na. Kaya ito naman ay galing Kandihay. Iba naman ang Kandihay dahil napakalalaki. Ewan ko kung matamis ito, pero okay din siguro. Tapos dito, syempre yung mga pinamili ko kanina doon kay John. Pero ang mali ko, hindi ko na lang ilabas guys kasi yung listahan, hindi ko na kuha na iwan ko dun sa weighing niya, sa weighing balance. Kaya, sorry, pakita ko sana ang pricing. Pero magaganda ang pricing niya. Sige, low prices naman. At ito ang luluto ko ngayon sa bawan ko, yung mamsa. Kita niyo yan, mamsa. Yun ang mamsa. And ito, gusto niyang magkilaw. Yan ang lunch namin. Yan lang guys. At magpaalam na ako. And then sa groceries, yun lang, nabili namin. Yan ayan. Mga ganyan, mga drinks, alam niyo, sparkling, celery, and then yung chicken. Saan yung chicken? Nandyan? Akin na yung blue. Yung chicken na for halang-halang. Dito, lagay mo dito. Yan. Para ipakita ko sa kanila. Please help me. Please help me. I-alsa mo. Ay, hindi. Banana yan. Yung meat ba? Saan ba daw? Wala. Saan ang meat? Saan sa box? Hala? Hello, nailagay na niya sa rep? Nailagay na niya sa rep kagad. Bumili kasi kami ng meat. Yung beef. Wala lagi. Yung lumang mga stock ito eh. Dito. Ha? Dito. Saan? Ay, andyan. Ano pa ba naman? Yan. Ayan, yung pangkilaw. At saka itong merluzzo, lagyan ko ng iluluto ko sa olive oil ito guys. Ay, hindi. Steam and then olive oil and lemon lang yan. Tapos ito naman, galing sa grocery, itong mga chicken, yung beef, ganyan. Ano ito? Pork kasim. Ito, ang pork kasim ngayon guys, 235 ang kilo dito. Kung ano yung nakikita kong may price, yun lang ang basahin ko guys ha. 240 itong ang kilo nitong paumbong. Beef paumbong. Tapos ito yung pangmerienda. Mortadella. Ang mortadella nila doon ay 971 ang kilo. At yan. At itong prosciutto nila ay ang
presyo ng prosciutto is 1,404. Ayan, tapos yung mga pangsahog ko ng pansit, tapos yung yung milk, another fruit, yung apple, yun, ganun lang. At magpaalam na ako guys. See you again next time. Thank you and bye-bye. Okay, magluluto na kami dahil 12 o'clock na. Magla-lunch kami ng medyo late kasi late naman kami nag-break. Paalam na ako guys. Bye-bye. See you again next time. Please like, comment, share, and subscribe. And then please suggest kung anong gusto nyong gawin kong video kasi hindi ako makaisip kung ano ba talagang gusto nyo. Ano bang gusto nyong mapanood guys? Tungkol sa pagluluto, sa beauty, sa travel, okay din na mag-suggest kayo pero yung medyo economical lang ha. Kasi hindi afford ng ating powers. Lalo na sa bulsa. Kaya, okay, bye-bye. Please like, comment, share, and subscribe. At then, the bell button para kayo ay ma-notify every time na may upload. Okay, bye-bye. I love you mga kachits. Mag 13K na. Malapit na. Oh my God guys, ang gulo ng kitchen namin. Ito, nagluluto ako ng mamsa. Ayan. Malapit nang kumulo, pero hindi ko pa na-ready yung hindi ko pa na-prepare yung ang ganda ng talbos ng kamote. Ginawa kong vase yung pichel. Ang gulo guys, kasi kararating lang namin, tapos meron ng kangkong, at ako ay maghihiwa na nitong, itong ginger, tapos mamaya magluto rin ako ng, halang-halang na merong coconut. Oh my God, ang coconut nasaan? Wala lagi ang coconut, Papa. Coconut? What coconut? Ay, andito. Andito, dito. Kasama ng banana. Ang dami naming nakuhang fruits ngayon. At ito naman, nag-breakfast si Mr. Marco. Ayan. What's up, guys? Tapos, itong saging, ayan hindi ko At saka, lagyan natin ng malaking chipola. Tapos yung sibuyas, dahon. Hindi niya binigay? Ay, hindi na ibigay. Hindi na ibigay? Dahon ni sibuyas? Yung na dampot doon, binigay siya siya? Hindi, nilagay niya lang kasi lahat dito. Wala, hindi niya ibigay. Baka hindi niya naikwenta yun. Wala kasi yung listahan, mali ko. Mo, taranta kasi ang dami kong ginagawa, nagbibideo kung ano-ano. Oh my God, so busy. Di bale, nakain tayong masarap ngayon. Ito, tapos yung kamatis. Kamatis, nakuha? Yan. Ito, kamatis ay parang. Kasi ang gaganda pa ng pipino na. Ayan, magluto na ako at marami akong spices dito nabili sa kanya. Ayan guys, kasi mura sa kanya. Ayan, lutuin natin. Yun na lang. Yan na lang, yan lang. Okay. Okay. At pasalamat ako sa SN Darna Bag dahil, ayan, natulungan kami sa ang dami kong bag na, ito naman Landers. Useful, no? Yung mga bag na galing doon sa SN Darna Landers. No? Useful. Okay guys, magluto na tayo. Ito yung ulo ng mamsa. Ang ingay naman ng paghalo niya guys. Ito, yung kamatis, sibuyas, at ginger. Yan ang halo. Plus, syempre, ito, talbos ng kangkong. Okay, ngayon guys ay, ayan, kumukulo na yung kanina. Ayan, pakuliin uli natin. Before na kumulo, ay ilagay ko na yung reparo. At saka asin. Ito guys. Tansya-tansya na lang yung asin. Ayan. Depende kung ilan ang gaano karami ang sabaw. Then, ilunod ko na ito. Nakita nyo. Ayan. Ayan. And the kamatis. Ang daming kamatis kong hiniwa dahil masarap yan. Yan ang magpasarap dyan. Okay. Tapos, pwede na nating ilunod ang isda. Sabay-sabay na halos lahat kasi ayan, kumulo na. Pwede nang sabay-sabay lahat.
Wow, ang sarap nitong sabaw ng mamsa. Alam niyo yung mamsa? Hindi ko alam yung mamsa sa Tagalog eh. Ano bang mamsa? Talakitok. Talakitok sa Kailokanuhan, guys. Tapos ngayon, lagay ko na ito dahil ito ay medyo matagal din maluto. Halos nga sabay-sabay lahat sa isang pot. Ayan, diba? Mamaya mag-shrink yan. Diba? Ganyan lang. Tapos takpan ko. Ang takip. Ito na lang. Tanggalin ko na ito. Ito yung kahapon na nilagang baka. May natira pa sa nilagang baka. Okay, ganun lang. Tapos, pagkaluto, kain na. Yun lang. Ah, oh my God. Parang New Year. Ang daming mga pinamili, oh. Parang New Year, lahat ng kanto merong pinamili, eh. Itago mo na yan. I-divide mo muna. Oo, okay. Para pag kinuha dun sa freezer, isahan lang.